sa guys. Surprise guys. Okay. Guys, kung pa na akong pamilya karon lang kaya mo kakaon dito guys sa ano guys. Wala na kauban si Happy Family ngayong eskwela. Thank you. Pero kung taglamig man ang sano, kasi siguro matagkaw na kita mo sani. La. Stick breed ni siya nga humok.